mas pinainit Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. at mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer or caller sa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. Hello po, DJ Rocky. Good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa kanila? Tago niyo lang po ako sa pangalang Charmy po. Charmy, tama ba ako ng pagkakarinig? Opo. Charmy. Yes po. Parang napkin, ganon? Yun po kasi yung nakikita kung pwede kong gawing ano po. Okay lang. May Kapa- staff, may staff din kami yung pangalan, Lucky Charmy. Yun din yung tawag namin sa kanya. Pero hindi siya babae. Pusong babae lang. Ganyan. Anyway, ilang taon ka na, Charmy? 29 years old po. 29 years old. Sang lupalop ka naman galing, Charmy? Somewhere in Visayas po. Somewhere in Visayas. Bisaya ka Manday? Hindi po. Iba po yung langwahe namin. Iba ang lengguwahe. Sige na nga, baka mamaya Yes po. hindi ko pa naman maintindihan yung lengguwaheng meron ka. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Charmy, 29 from Visayas. Ano ang top secret mo? DJ Rocky, yung top secret ko po is naging parausan po ako ng ex ko habang may girlfriend po siya. Naging parausan ka ng ex mo habang may girlfriend siya. Tama ba ako ng pagkakarinig? Opo, DJ Rocky. Pwede mo bang ikwento sa amin kung bakit at paano kayo naghiwalay muna nitong ex mo? Actually, DJ Rocky, marami po siyang reason kung bakit nakipaghiwalay po siya sa akin. Bali, unang reason niya is yung family niya. Ayaw daw sa akin ng family niya. And then, dalawang reason niya po, DJ Rocky, is hindi daw po ako mabubuntis. Ganun po. Ilang taon na Gusto kayo niya magkarelasyon? 2 years na po kami, DJ Rocky. Na magkarelasyon, Na tapos almost 2 years po. Ano po? 2 years na magkarelasyon, tapos nakipaghiwalay siya sa'yo. Siya ba yung nakipaghiwalay sa'yo? Yes po. Okay. Tapos yung mga binanggit mong rason kanina, yun yung sinabi niyang rason kung bakit siya nakipaghiwalay sa'yo. Opo. So, sinabi niya na hindi ka mabubuntis. Bakit? Charmy, parang pumasok ka na sa labada mo. Ano yan? Parang pumasok ka sa washing machine. Ano yun? Nahulog po yung phone ko, DJ Rocky. Ay, nahulog. O, sige, nasalo mo na ba? Okay na ba? Okay na po. Yes po, okay na po. Okay. Sige. So, ang tanong ko is, bakit naman sinabi niya na hindi ka naman mabubuntis? Anong meron? Meron po kasi akong sakit, DJ Rocky. Meron po akong cyst sa ovary ko at the same time meron po akong PCOS. So, hirap po akong mabuntis. Hirap lang mabuntis, pero hindi ibig sabihin nun, hindi ka naman mabubuntis, 'di ba? Kaya nga po, yun nga po yung sinabi ko sa kanya, DJ Rocky. Pero, yun lang. Yun So- din yung reason niya. Siguro naman po, DJ Rocky, naging way niya lang yun para makalayo din sa akin or lumayo din sa akin. May pagka-chick boy kasi yung ang DJ. So maraming beses mo na siyang nahuli na merong ka-chat or may babae?
Hindi ko pa po siya nakitang may ka-chat na babae, DJ. Pero, before kasi based dun sa kinukuwento niya bago naging kami, and then yung based din po sa kuwento ng family niya, meron din po siyang naging, marami po siyang naging karelasyon, gano'n. Mhm. And how did you take that breakup? Ano po? Paano mo hinandle yung breakup na yon? Tinanggap mo lang ba agad o nag-beg ka pa sa kanya? Nag-beg po ako, DJ Rocky. Ilang beses po ako nag-beg. Sabi ko po sa kanya, kung family mo lang naman yung ano, yung, reason, puwede naman nating i-work out yun. Kasi sabi niya kasi sa'kin before, DJ Rocky, is okey lang naman daw po na, magkasama muna kami sa loob ng isang bahay, then magse-separate din naman kami. So yun yung sinabi ko sa kanya, pinanghahawakan ko po. Sabi ko, "Di naman tayo titira sa bahay ninyo, di naman natin makakasama yung family mo." Sabi kong gano'n sa kanya. Pero ayaw niya talaga, DJ Rocky. Sabi niya sa'kin ano, dapat sana daw makahanap daw ako ng lalaki na mas maghihigit pa sa pagmamahal niya sa'kin. Ayun po. Wow, so nagmakaawa ka sa kanya. Opo, DJ Rocky, grabe po yung iyak ko, iniyakan ko po lahat ng mga kaibigan ko, pinsan ko, kasi sobrang mahal ko po siya. Galing kasi ako, DJ Rocky, sa, long-term relationship din po, DJ Rocky, almost 5 years din po yun. Yun din po yung reason, nag-cheat din po siya din, sinasabi niya po na hindi daw siya mabigyan ng anak, gano'n po. So 2 years ako, DJ Rocky, na hindi pa ako nakipagrelasyon up until na nakilala ko siya. Hindi naman ako nagkulang, DJ Rocky, na magsabi sa kanya na meron akong gano'ng sakit, and then sabi niya sa akin is tatanggapin niya daw ako, and then yun, yun pa din yung naging reason kung bakit iniwan niya din ako, gano'n. Pero So yun lang. sinabi niya lang yun para makawala sa'yo, yun din yung understanding mo, eh. So anyway, paano naman nagsimula na Mm. naging parausan ka na nitong ex mo? Ilang buwan bago siya nagkaroon ulit ng jowa, ng panibago? Actually, DJ, nag-break kami ng December. Mhm. Then, nagkaroon pa kami ng konting communication, gano'n. Pero hindi po siya, tuloy-tuloy na communication po. Do'n sa communication na 'yun is nagmamakawa pa din po ako sa kanya do'n na balikan niya ako, pero ayaw niya pa din. And then nung nalaman ko, DJ Rocky, na meron po siyang, babae na, pinopormahan. Opo, may detective Conan din po kasi ako nun. Nag-stalk pa din po ako ng Facebook niya, gano'n. Ta's may nakita ako doon na, hindi familiar sa'kin. So na-stalk ko po yun, and then nakita ko po dun na, nagla-like siya ng post ng babae kahit hindi naman, related, or hindi naman siya, tawag dito, hindi naman siya talagang, alam mo yun, nagha-heart siya sa mga post, kahit hindi din naman ka-heart-heart gano'n. So, doon nagka-ideya ako na meron siyang naging, ka-chat or bagong kalandian po, ayun po. So, bale yun, last February, yun na po yung last na, usap naming dalawa, and then, nagpaalam na ako sa kanya, sabi ko, "Sana maging masaya ka, nalaman ko na meron ka ng girlfriend," ganyan, kasi hindi na siya nagparamdam. Birthday niya din po yun, DJ Rocky, nag-ano lang ako sa kanya, nag-greet lang ako. After that, hindi na po kami nag-usap. Up until mga April po ulit, ayun, meron kasing atraso yung tito April ko sa this year kanya. 'yan? April this year o No po, last year? 2024 po, last year 2024, lang. okey. Yes po, mm. So, bale ano, April nun ano, DJ Rocky, nag-message po ako sa kanya kung paano niya po singilin yung tito ko, kasi meron kasing, utang yung tito ko sa kanya. So, malaki-laki din po yung halaga. So, ako po yung nag-initiate na mag-message sa kanya, na sabi ko, "Alam mo na kung paano siya singilin, puntahin mo na lang sa bahay niya, alam niyo naman kung saan yun," gano'n, gano'n. So ayun po, DJ Rocky, dun ulit nagsimula yung ano namin, communication, nagkamustahan, ganyan, ganyan. Hanggang sa tumawag siya, DJ Rocky, and then ayun, nagkamustahan, parang na-miss namin yung isa't isa, parang gano'n din pa rin yung ginagawa namin nung mag-boyfriend boyfriend pa lang kami, Wait lang, nag-e-SM. nung tumawag siya sa'yo, ang sabi niya ba ay Mm. magkita kayo? Seaman kasi siya, DJ Rocky.
seaman. Opo, So, nung time na yes tumawag po. siya sa'yo, wala siya dito sa Pilipinas, nakasampa siya ng Wala barko? po. Yes po, Hmm, sampang na po siya ng barko, opo. okey. So, paano So, ayun. nagtuloy-tuloy yung lahat? Ayun po tuloy-tuloy yung pag-uusap namin, kamustahan, ganyan-ganyan hanggang sa nagsabi siya sa'kin na, tawag ako mamaya gano'n. So, sabi ko, "Sige," sabi kong gano'n. Tapos ayun, nag-usap kami kasi DJ Racky ako lang mag-isa sa kwarto ko. Ta's alam naman namin kung anong ginagawa ng mag-isa lang sa kwarto. So ayun po, na-miss niya daw po ako, ganyan-ganyan. Tapos, na-miss niya daw po yung bogelya ko, na-miss niya yung ano ko, petsi ko, gano'n. So, gusto niya daw makita, ganyan-ganyan. Ayun po, hanggang tuloy-tuloy na po yung, gano'ng usapan namin. Pero alam ko na po na may girlfriend po siya. Pero, sige pa din po ako na sige. Kasi parang bumalik yung lahat DJ Rocky, parang nawala yung galit sa puso ko na ginawa niya sa'kin. Parang na-miss ko lang siya hanggang sa tuloy-tuloy na po yung ginagawa namin gano'n habang ano niya, kakatapos ng trabaho niya tatawag siya, tapos yun ang gagawin namin, gano'n po. Charmy, sayang ba't di ka nagpapabayad? 'Di ba, Wag po alam kayo mo nakakalibre siya sa'yo ng show, ha? Etong lalaking 'to nakakalibre ng show sa'yo. Wait lang, napag-usapan niyo ba, Charmy, nitong ex mo na 'to kung ano ano yung setup nilang dalawa ng girlfriend niya? Yun nga po DJ Rocky, tinatanong ko nga siya sabi ko, "Bakit ano nasisikmura mo na makipag-video call sa'kin ng ganyan tapos meron kang girlfriend, sinasabihan mo ko ng I miss you, na-miss mo ako, ganyan, ganyan, love yung tawag mo sa'kin tapos meron kang girlfriend." Tumawa lang siya sa'kin DJ Rocky. Tapos hanggang sa time na nag-message ako sa kanya na mahal ko pa din siya, gano'n, gano'n. Alam kong mali, alam kong meron ka ng girlfriend pero mahal pa din kita, ganyan, ganyan. Tapos bigla niya pong sinabi sa'kin, DJ Rocky, na antayin mo ko pag-uwi ko mag-uusap tayo. Yun po yung sinasabi niya sa'kin. Pero DJ Rocky, nakipag-uusap na po ako sa mga, lalaki po. So Ayokong mag-antay nag-e-entertain ka naman ng ibang lalaki bukod dito sa ex mo? yes po, mm. And then, nung ano, DJ Rocky, parang, nahimasmasan na din po ako DJ Rocky, parang naawa na din ako sa sarili ko bakit ako nakikipag-ano pa din sa ex ko na, hanggang ngayon Nakikipag-video niloloko. call, 'di ba? Nakikipag-video call ka. Wait lang, may matanong lang kita, Charmy, ha. Ito pong Yes po. pakikipag-video call mo sa ex mo, hindi naman one-sided. Ikaw lang ba yung nakikitaan niya na nagso-show o pati siya nakikitaan mo din? Pati siya din po. Sabay naman Dalawa po kayo? kami. Yes po, wala sabay po kami. Parang usual lang din po na ginagawa namin nung mag-boyfriend pa lang po kami. Okay. At least patas-patas naman Mm. pala. Pero sayang, 'di ba? Dapat may bayad 'yan. Sayang naman din yung data, 'di ba? Yung load din yung ano, parang issue natin magbabayad ka pa ng wifi, 'di ba? Kaya nga po, sige lang DJ Rocky kasi mahal ko naman, tsaka ginusto ko din naman, okey lang yan. Sabagay. Pero wala lang, tinanong lang naman kita. Anyway, Charmy, ang tanong ko ngayon is mahal mo pa rin ba or wala lang, nag-e-enjoy ka lang talaga na makipag-video call dito sa taong 'to? Before mahal ko siya, pero ngayon kasi DJ Rocky meron na po akong boyfriend. And then, tinigil ko na din po yung nung meron na pong nanliligaw sa'kin at nakita ko na din kasi yung, sincerity niya sa'kin DJ. Kasi, since before pa siya nagme-message sa'kin tapos tinry ko lang din naman siya. Ayun, dun ko nakita na totoo pala yung manifesting niya na sana makahanap ako ng lalaki na mas higit pang magmamahal sa'kin. And then yun, nakahanap po ako. Dun DJ Rocky, tinigil ko na. Actually, DJ Rocky, nung bumaba siya ng barko, nag-message siya sa'kin, gusto niya daw, makipagkita sa'kin, gusto niya daw na, sunduin ko daw siya sa airport. Kasi before kasi DJ Rocky, sinusundo ko siya. Sabi ko, "Ba't ako magsusundo sa'yo? 'Di ba nga may girlfriend ka, dapat dun ka magpasundo sa kanya." Sabi kong gano'n sa kanya. Ta's hindi na po siya nag-reply and then nag-message ulit po siya sa'kin. Sabi niya, "Saan daw ako, magkita daw kami, mag-usap daw kami." Sabi ko, "Ano pa bang pag-uusapan natin?" Sabi kong gano'n, "Kung puwede mo lang naman i-message." And then do'n na po tumigil yung communication namin. Nag-focus na po ako do'n sa
present ko na boyfriend ngayon, DJ Rocky. Wow! Alam mo, so proud of you, Charmy, Proud kami Thank sa'yo. you. Grabe. Ang puno ay marupok, pero si Charmy hindi na rumupok. Anyway, Charmy, Opo, ang opo. tanong, live ka na ba ngayon o hindi na nagvi-video call sa boyfriend? Alam mo DJ Rocky, talagang swerte ko po sa boyfriend ko po ngayon kasi hindi po siya nagre-request ng gano'n na bagay. Ako na po yung nagre-request sa kanya tapos siya lang yung ayaw. Pero gumagawa din din kami pero sometimes lang not unlike dun sa past relationship ko na parang ako na lang yung nagsasawa gano'n, parang naiinis na lang ako kasi na parang ano na lumuluwag na yung butas ng petsi ko gano'n. Kasi araw-araw na. Ngayon kasi DJ Rocky is, hindi siya gano'n. Talagang masasabi ko talagang blessed talaga na nakahanap ako ng lalaki na gano'n po. Pero gumagawa pa din po kami, pero minsan lang. Siguro Mm. mga, sa isang buwan is once lang, gano'n. Once lang. Pero magkasama ba Yes. kayo nitong bagong boyfriend mo or nakasampa din siya sa barko or LDR kayo? Sampa din po siya na seaman pa din po, DJ Rocky. Seaman pa rin. Wow, hindi ka hindi ka lumihis ng larangan mo, Ayun kasi yung lumalapit sa'kin DJ Rocky. So, alangan naman Ah, hindi aayaw pa ako, eh. akala ko naman sumasampa na talaga sa'yo, hindi sa barko. Kailan kayo magkikita? Bale DJ Rocky nagkita na kami before tapos, bumalik na siya ng barko tapos, bababa na siya na ngayong July po. Malapit na. Yes po. Lapit na. Excited na. Ay, grabe yung naramdaman ko yung excitement mo, Charmy, So, excited na, ganyan. Parang ang sikip-sikip na, gano'n. Well, Charmy, kung meron kang maibabahagi na magandang mensahe para sa mga kabisyo natin na nakikinig ngayon na nasa isang sitwasyon na hindi makaalis o makalaya dun sa pagmamahal nila dun sa ex niya o sa sitwasyon nila ng ex niya na pinagpapatuloy na mahalin yung ex nila kahit na alam nilang ginagamit na lang sila o pinagpaparausan ng kanilang ex. Ano ang mensaheng pwede mong maibigay dito sa mga taong to? Ayun, ang mensahe ko lang na ibabahagi sa inyo kasi ramdam ko din naman yung sakit and siyempre mahal na mahal natin yung isang tao. Siyempre mas mahalin natin yung sarili natin. Kasi kapag, hindi tayo makawala dun sa isang tao na patuloy pa rin tayong sinasaktan, hindi tayo makakahanap ng taong totoong magmamahal sa atin. Ramdamin niyo muna kung yung sakit na nararamdaman ninyo kasi lilipas din naman yan, mawawala din naman yan. Antayin natin na makahanap tayo or dumating yung isang tao na kaya tayong mahalin higit pa sa pagmamahal natin sa sarili natin. Mas maganda kasi na yung lalaki yung mas mahal ka kaysa yung ikaw yung nagmamahal sa isang tao kasi mas masakit yun. Yun lang po DJ Aki. Very well said, Charmy. Iba rin talaga ang isang taong nagdaan dun sa ganong klaseng sitwasyon. Mas credible siyang magsalita kaysa dun sa hindi niya napagdaanan yung ganong klaseng sitwasyon, no? So, I Yes guess sa lahat po, ng mga kabisyo natin out there na ganun yung pinagdaraanan, nagiging marupok pa rin sa ex nila, na kapag nag-chat si ex, sige, laban pa rin kahit may jowa na si ex. Diba? Siya pa yung naging kabit opo, bigla, ganun. So, mm. okay papayag, mas mahalin lalo ang sarili. Yan ay mensaheng Yes hinatid sa po, atin ni Charmy, 29 years old from Visayas. Anyway, Charmy, maraming salamat sa iyong pagtawag and I hope ay maging okay ka na. Alam mo, walang imposible sa Diyos. And by the way, dun sa condition na meron ka, sa ovaries mo, dun sa reproductive health mo, always remember na meron tayong mga magagaling na OBGYN na talagang pwedeng-pwede, 'di ba, na maging maayos, 'di ba, na pwedeng ayusin ang iyong reproductive system. Ang kailangan mo lang gawin opo. ay magpa-check up ulit. Alright? Mm. Yes po. At saka DJ Rocky ay Mhm. share ko lang din, yung recent ko na boyfriend ngayon is inopen ko dun sa kanya. Sabi ko, "What if ko hindi kami magkakaanak?" Sabi niya mag-aampon daw kami. Importante naman po kaming dalawa, gano'n po. Yun po yung Aww, pinakagusto ko sa kanya, DJ Rocky. ang nice Nakahanap na naman. talaga ako. Prinsesa ka talaga ngayon, sis.
Yes po. Princess na Ayan. princess. Sige, Happy P, ihilang ang pahinga sa July. Mag-ready ka na. Bye, Charmy. Opo, Maraming TJ salamat. Rafi. God Thank you po. bless. Bye-bye. God bless po. Ganyan dapat natututo tayo. Hindi yung patuloy lang na nauuto. Dapat natututo, hindi lalong nauuto. Tsaka kapag ex na, hindi na dapat binabalik-balikan. Napaka-crucial po no, ng pagre-reply sa ex. Hindi lahat kayang kontrolin yung sarili nila. Minsan yung simpleng pagre-reply mo dun sa ex, biglang boom, matatagpuan mo na lang yung sarili mo na, ay, nahuhulog uli sa kanya. Nasa proseso ka ng pag-move on pero inilapit mo pa uli yung sarili mo dun sa ex mo. Naku, nangyari na sa akin yung ganyan. Yung sabi ko mag-move on na ako, ayoko na. Pero yon, bumalik ako sa ex ko. Ang ending, nasaktan uli ako. Whatever it is that's in the past, leave it all behind. At kung ano man yung mga parating pa lamang, embrace it wholeheartedly. Napakahalaga ng pagmamahal sa sarili. And loving too much doesn't mean losing yourself. And the greatest love of all is loving yourself. Sabi nga ni Whitney Houston. Ay nako, anyway kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakasama po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rakitera at bukas ulit magsama-sama tayo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.